Kagat! Welcome back to ulit. Ayan, nag-live kami kanina. Kain na tayo. Ba't kasi ano kayo sa gilid? Dito na. Ay, goodness. Iba-iba po. Kaya pa sana yung pagka. Ha? Kaya pa sana. Okay. Tapos lang nagkain. Nagpasiguruan tayo. Mabayin ka, no? Sino? Balungan. Kailan pa kami grupo doon. Nagalipat-lipat lang sa ipin yan, te, eh. Nagalipat-lipat lang sa ipin mo. Saklap na yun, ano. Malaglag lang ito. Ow. Hello po ulit. Magbabalik. Ito yung luto natin, Greta. Yung ibang ano guys, ano, nasa kabila. Doon na sila kumain. Natira na lang ng Hinatira pagkain. na lang ng ano, pagkain. Kain po, mga ka-dragon. Dito dito daw. Ang laman nila, te. Ito yung maglayo. Ito matulaw. Tatlo lang tayong lalaki. Tulungan pa doon namin sila sa manok. Ako? Ito. Papao. Medyo kinabahan kami kanina kasi parang ulan kaya napa-stop kami. Wala, joke lang. Ayaw mo na ba? Sarap kain? Oo, eh. Kain? Masarap? Sarap, makunat. Matanda na yan. Kulat na yung baboy. Makunat yung dala. May mangga doon pa sa ano? Step. Sakong. Aba yung kulay yung nag-train na yan. Nangisip niya din yun. Hindi parehas kami nangisip. Napudpo daw pa sa nadidana. Tapos ka na agad ang Ken? Kaya na mo man magkain eh. Harangan Mag-hi ka rin daw eh. Hi! Yung asawa talaga nagtipa sa iyo. Kamusta kayo amin? Hello po kay Yoki. Aloha. Gaya. Hello po, Sir Gaya. Mangantay sir. Mangantay ti pangal daw. Nagabilad po kami ng palay. Busy. Hello po, masarap na tanghalian sa inyong lahat. From Marvin, Vargas. Hello po kay Sir Bong Paredes from Binangonan, Rizal. Kaya na. Ha? Uncle may ano po kayo? Kuya mo. Kain po. Santiligaya. Saan ba Santiligaya, ante? May bisita, kaya hindi na nakapunta dito. Binatira niyo ng ulam? Oo. Naging save namin. Save. Tampong tayo. Ang kanyang balat, no? Matigas. Tanda na sa ulot ng baboy. Kain ka, Bo. Sarap ng patatas, diba? Ha? Ang kamote. Ay. Ang kamote.
from Tarlac City. Sa'yo. Ito bakso. Ngayon kasi yung damit ko eh. Hindi ko lang ito eh. Ganda ang kulay ng plato namin, oh. Orange na orange. Ito, ito. Hindi mo nang kukain. Cooper! Dahig ka ng Cooper. Shout out po kay Micaela May Encarnacion. Hello po. Sarap. Sarap ang kamote. Si Kuya Ulan po, nasa kabilang barangay po sila nagbibilad. Nandito po siya kanina. Kumuha ng pagkain. Kumuha ng pagkain niya. Ito yung asawa ni Kuya Ulan. Ate Nerissa, pasok. Hi guys. Baka nakita ka naman. Yung love of my life. Pero sabi niya, pipiliin niya si Marian Rivera. Sabaw niya. Ate, pinasya na ng ex. Ate, ikaw o ako? May bisita sa ate kanina eh. Hindi. Hindi si Boy Bagket. Si ex. Ex mo yan, Sen? Hindi ah. Hatag this daw. Walang preno-preno. Ay, hindi ah. Sabi niya, antayin ko kayo doon bukas. Magkano na itong buo? Uy! Kawan? Magkano ka muna ganito? Oray malaas ka boy ko lang kumuto. Kain ka? Si Tambo, nag-diet. Kain pa dana. Kahina-hina mo magkain. Hindi ko kami gayahin. Nagpapadayo sa dami. Saan ka magkain? Magkain na. Kain na. Okay. Tata. Hindi naman lang nakakagam siya. Hindi ba kumating siya ako ng Madam Baby? Gabi na pala sila natapos pa gabi, 9:30. Oo. Ito hindi ka natapos mo. Hindi mo. Shout out po sa mga Kasi taga-lokal ito na kami ni ng ate. Bagong Bantay. Kay Ka Ariel Arquesa. Hello po sa mga taga-Bagong Bantay. Pawes? Kay, sino kaya to? Manuel siya. Merlita Manuel. From lokal ng Malab. Taga-Malab. Ito po, Santi Pasing Manuel po to. Manuel. Ano, Kalat ang- Merlita Manuel. Kalat ang Manuel dito. Marami naman Ano? Manuel eh. Kapatid din siya. Parang Valdez. Marami rin Valdez. Yung ko. Asawa ni Bibi. Nauna, balde. Shout out po kay Mimi, Lane at Ella. Ano yung dagijay nangangatot titayag na awan kita ka naman. Magataas ang lipad. Ano magagawa? So guys, peng ang kamukha ni Mama Dragon. Matulog pa niyan eh. Ang po yan. Matulog lang po yan sa tayo ng palabas. Kamukha niya. Yan, nadirabos ko sa alam. May nag-ano tayo sticker ba? Happy birthday po kay Myra Ramos ng Montalban, Rizal. Happy birthday po. Happy birthday! Ano yun? Ate na yun? Hi daw ante, kamag-anak ka niya. Hi! Hindi ka Tayo ko kanta. Okay lang nakita. Hi! Kumusta po kayo dyan? Kain po tayo!
Mamaya, mag-live naman. Magbabilad. Ay, pag-mag-aka. Ikaw, hindi ka makain ba? Thank you po, Reggie Mendoza. Pahingi po ulam, idol. Kuha po kayo dito, sir. Happy birthday po kay Ma'am Ivy Reyes Iparage. Happy birthday po, Ma'am Ivy Reyes. Daming kanin na 26 ba kayo? Yan, advance happy birthday po kay Ma'am Rowena Manuel from Batangas. Advance happy birthday po, Ma'am Rowena. Happy birthday. Buusap mo kaya ate, wala naman ako. Pwede mo pang gila. Baka doon po. Okay lang po, Ma'am Remedios. Balos. Bulos. Happy ka ba? Happy wedding anniversary po kay Sir Glenn Tamayo from Oxnard, California. Happy wedding anniversary po. Happy wedding po. Langaw. Dito sa amin guys, hindi uso magtinidor-tinidor. Kamay pang. Kamay-kamay ba? Magkamay pwede pa, pero yung tinidor hindi. Mas masarap kumain kasi. Pag may bisita lang galing sa Manila, nilalabas namin yung tinidor. Pero pag kami hindi. Lagi ano yung ano nito? Wala, kakalimutan ko lang yan. Meron pa yata dun sa ano, makasabi. Balutin mo. Balutin mo. O magkakaway ka dun pa, oh. Namiss ka na daw nila. Kita. Kapayat mo na daw. Naman ako sa bukid. Huwag ka na daw mag-use. Yung nga kita kagabi. Sinawat ko lang yun. Nagatakas-takas. Masalutan na naman guys, ang sigarilyo. Kaliw. Ako ka mo nila. Ako nga siguro. Yan, shout out po sa family Minang and Pantua. Hello po sa family sa Minang family and Pantua family. From Cotabato City. Hello po. Ano na siya? Panga. Shout out. Kain to guys ng aso namin. Shout out din po kay Sir Mario Arguesa from Pangasinan. Ginawag. Kaya ay, pa isang bilaran lang. Pero din sa plasa yung Kay Sir Charito Coliseo from Chicago. Chicago. Puro kamuti na iwan. Yung kamuti. Kasi yun naman lang po. Hello din po kay Sir Wilbert Santos. Kain po. Just nga ako sa ang maglagay lang ako ng yan. Talagang di ako makaasawa ng patong-patong yun lang. Kalungkuman na. Ang dalaw ka na nga ni Boy kanina. Mayroon pang isa, dinala ko nga ni Hindi man totoo yun. Kanina may bisita si Peng. Wow, Dinala siya ng ikaw. boyfriend niya. Kaya nagkaganon yun kasi game break mo eh. Hindi kaya makalimutan. Sabi niya, Gretchen, my loves. Ay, may labis. Honey, sabi niya eh. Sigaw-sigaw yung dito eh. Tawang-tawa si Dana. Sabi, nagulat si Dani. Hala, lahat sila may asawa na agad. Biglang nagkaasawa eh.
Shoutout din po kay Prince Dale TV. Kay Mrs. Sheridan Edrada. Hello po, Ma'am Sheridan Edrada. Kay Nox Lee from Daman. Camera girl, liligawan ka raw. Ano ba yun? Ikaw? Camera girl, liligawan ka raw ng anak ko na si Aaron James Jr. Pasa lang daw po ng resume. Di ba si ano to? Si editor? Bagting. Ay, di ba? Mr. Editor yung bagting. Hindi siya ito eh. Friend International, ayan yung nag-shoutout sa atin natin. Sa Tarlac? Tarlac tayo. Ah, siya ba yun? Pero Aaron din yung pangalan na editor. Oo nga. Mag-girlfriend yun. Najawain ba? Saka bata pa. Hello po kay Sir Michael Balderas from Pangasinan. Kay Ma'am Malin Arca from Iloilo. Kumain si bata. Sarap mag-inom ng malamig. Tubig. Welcome po. Simple lang. Hello po kay Joy Miguel. Hello po. Hello po. Kay Sir Alfred Orlanda. Hello, ingat po kayo dyan. Good afternoon, DFL watching from Guam. Shoutout po to all relatives in San Fabian, Pangasinan. Hope to see you soon. Stay safe everyone. From Ramon in Thank you po, Sir Ramon. Shoutout din po kay Rolly Rai from Alberta. Hello po kay Ma'am Leslie Mangubat. Ganun ba? May yung dalo kay Peng? Sana mahanap mo ng forever mo. Shoutout naman. Kay Sir Rodel Lacostales. Hello po kay Carol. Ano tayo okay? Mag-omnay? Hindi na lang. Ay, nabilad na. Nilaglag namin. Meron para si Piroy? Hello po, Team DFL. Nakaka-relax talaga po kayo. Panoorin at nakakawala kayo ng depress. Ingat. Kay Sir Samuel Thank you po. Macabenta. Thank you so much Thank po you sa po, panonood. Samuel. Magano'n ka rin mag-thank you ka. Ito po yung anak ni Kuya Ulang. Hello, Team DFL watching from London. Shout out to my family sa Pangasinan. Naimbagal daw kayong amin. Kay Sir Nelson Negranza. Hello po, Sir Nelson. Philip Morales. Kay Sir Philip, shout out naman. Sarap ng kain nyo. Hello po kay Sir Philip Morales. Hello po, Sir Philip. Kain po. You're welcome po, Sir Rodel. Basilit yung nangipin, oh. Ikaw, manager. Oh, lagyan na boy. Akin na yan, magbukas na ako. Galit na si Papa po. Kaparin ka po. Hindi na ako. Nara ginagamit. Palagay ka doon. Dagdagin. Galit si Tapos Papa. parang sa'yo na amin ang balat. Ay po, DFL ladies. Musta? Ask ko lang po. Sino ang Ay, binabalak akin na mo yan! makapag-collab? Tapos, yung mamit sa vloggers. Soon. Abangan nyo po ulit. Meron po kami ulit kakulab. Abangan nyo. Mga kanong. Welcome naman po kami kahit Gabilad ka pala. Ha? Ano yung plato mo tayo? Kung ang harabas may dalaman, ang Team DFL may Gretas. From Simply Lang. Thank you Thank you po. po. May Ano sa kay katawan? Sir Ayan, then Shout out may kay Sir Dalaman. may katapang. Katapang girl. Paano ngayon, te? Guys. Antibay guys. Yan o, kita nyo. Ubusin mo na kaya. Tira pa pa eh. Yan yung exit pay. Hoy! Extra ba yun? Oh? Sa'yo bumalik ka nun eh. Pangod na. What? Ay, Kala ko yan na. Hello, boy boy. Wow, mali. Sana si Gayem po, collab kayo, madam. Gayem Ben?
Tapos na po kami hindi naman wala. Nakadalaw lang po kami kay Ben. Kasi yung content ni Ben, iba po yung ano niya yun. Ibang content kasi. Ako na magugas na. Ay, ano ba yun? Talaw. Yun daw kasi yung ex niya. Hello po, magandang tanghali po. Watching from Kay Papa mo. Negros. May sukli pa doon. Oriental. Doon pala layo, no? From Baryoga Ray. Kay Sir Baryoga Ray. Dito ka na ako ka. Manligaw na lang ako kay Aisa from New Zealand. Oh, take care. Mag-asawa na. Asawa na po ako. Mutiyap lang. Ibukbuk mo. Behave siya ngayon. Pwede mo na lahat yan. Yaw na. Ayoko na pero Oh, ito pa. Oh. Yaw na. Ano yung sombrero mo? Bakit may ganyan ka sombrero? Ha? Di ba binigay mo ito noon? Binigay mo di ba sa akin to? may remembrance ka pala eh. Ikaw pa rin Nagwa kayo lagi. ng santol doon sa akin, hindi kayo nagpaalam. kayo. Anong hindi? Nandun ka nga. Nakukuha nga ng sombrero mo. Ano pala? Hindi sa magkaya. Nandiyan na si Papa. Pagalitan ka na. Galas na si Papa pa siya. Wala, hindi pa nagdating. Hinintay pa lang nila. Punta na dito. Bisita natin. Bukas magpunta kayo doon ha. Kaya kita gawin doon. Hindi ka na putulin ko yung puno ng trapol. Ano pa tuman, upuran, uputanam amin doon. Ito po kay Sir RJ Guzman. Tahingi daw ng ulam. Bukayo na lang po natira. Oo nga, yung bukayo. Nagalaway-laway na itong bukayo na. Pwede pa yan kasi nga nilagay ko sa ref. Kaya nag-ano siya. Sarap na. Shoutout mo daw si ito si Alvin Ibarra. Hello po. Sir Alvin Ibalde. Solid followers po and welcome back Dragon Fruit Lady. Sabi ni Sir Baryoga Ray. Thank you. Thank you po. Edme, Paku-Paku. Thank you so much. Kailan po babalik si Ate Joan? Masaya pag kumpleto ang Team DFL. po. Bukas pa uwi niya. Yes po, bukas. Kaya abangan nyo guys sa aming... Ay, galipad ate. Hindi yan, kabigat yan. Tapos bumagsak na gano'n no? Di ba sagay? Hello po kay Katukayo, Gretchen Lucas. Ingat po kayo dyan sa Taiwan. Hello po. Ingat po. Thank you, Working Dad. More success Team DFL. Hello po, Miss Lefty. Marba! Hawakan mo na, hindi niya pa itakbuhin na yan. Hindi yan. Takot dyan sa cellphone niya. Malaglang. Iiyak talaga. Iiyak. Anya, si Daan tayo. Anya, bukayo na lang, sir. Nay, bukayo na lang, tingin na Kamain batin. na lang po. Si Reggie Mendoza, sino ba yung summit mo? Si Peng. Alam ko ikaw yung nabasa ko eh. Hello po Sir Reggie. Yaw na. Shout out manang from Tabuk Ito pa, City, Kalinga. Ha? From Federico Ben Claire G. Hello po. Hello po. Ibasang makikikaway din eh. Siyempre. Ano sino yung shout out mo? Shoutout sa kuya kong palpet. Ay, saan si Bagtat? Sana ay, ginabali niya daw. Wala akong supply. Shout out po sa channel ni Boots Takan Channel. From Tabuk City. Hello po sa mga taga-Tabog. Ano kaya? Mag-live ulit kami. Hello po kay Ma'am Sinaida Itliong from Spain ba to? Sa Spain? Baka Spain niya. Spain. Sa Saipan, USA. From Saipan, USA. Ano ko Spain.
Kay Ma'am Sinaida Itlio. Hello po. Pag maghango po kami ng ay hindi pala tayo maghango, no? Sabi naman ni Robert Basister, bakit hindi po nakikita si Alex? Bakit? Siyempre, ano tapunan natin yan. Si Alex po is busy magpagawa rin ng bahay kasi na Sa plaza nito. Family na. ewan namin kung sa mga susunod na vlog kung makakasama ka namin. Ayan, nice. Hindi ba lagay sa pagkain? Thank you po, Bootstakan Channel. Papakin mo na. Oh my God. Still there. Nakakita kin yan sa likod nyo. Kumita Apo, nakakapoy ba barolita. Ayan yun, nagpipintas na kita babalasan. Ngayon medyo natapang lang ni DFL Grita. Dapat tilikod ka na eh, kasi labagtit. Nay, bagtit nga talaga ate, tilikod ko, sar-sar bagtit. Nakagat sa aso ata. Bala! Balata! Wala ka dyan. Magpakilala ka nga, boy. Ako yung ex ni Gretchen ka. Nabala niya. Bala. Kung maingay, bawal maingay. Kabatch po siya ni ate. Go to your, Room. Ano? Dito yun. Room daw. pumunta ka na dun sa karian mo, hinanap ka na ng mga kaimito mo dun, tsaka mangga. Seryo. Seryo. Hinanap ka na dun ni tatay mo kilit. Ba't kasi hindi kami giparbis ni tatay mo kilit? Nadamot mo kasi ni tatay mo magparabis ng kalot. Kami na nga mag-arbis. Bawal, hindi pwede mag-ibang magkapit. Bakit? Bakit? Bakit nga? Makuha mo siya. Masilan? Masilan. Pati ikaw, bawal ka rin doon. Masilan niya. Bawal daw mo ano. Doon sa akin na pwede kayo eh. Thank you po kay Sir Alfred Orlanda. Doon sa akin na bukas. Solid subscriber niyo po ako. Niyo po ako. Salamat Love po. you. Thank you po. Kay Sir Jeffrey Reliera from Dubai. Taba. Hello po sa ating 168 viewers. Magandang tanghali po. Magkain ka pa? Nagutom si Dana. Meron pa doon ulang? Wala kang sabaw. Hello po kay Sir Edgardo Kumba. Kunak mo nang tatay. Good afternoon din po. Magkuha ka sabaw mo down. May sabaw doon, magwa ka. Dayo. May sandok doon. Dayo ng sabaw. Oy, boy, bakit na daw yung habon mo si Dana? 2 days kita hindi nakita sa vlog. Idol, huwag ka namang magtago dyan. Sino yon? Alvin? Sir Alvin. Ivale. Hindi ka na pa ako. Hindi na pa ako galit. Hello po. Team DFL, kamusta po? God bless you all. From Dominic Modelo. Hello po. Hello po. Pakain po. God bless Dragon Fruit ladies. Pa-shoutout from Malolos, Bulacan. From Ria Balingin. Hello po, Ma'am Kain Ria. po. Ma'am Ria. Kaya po si Dana na lang kumakain. You're welcome po, Sir Robert Basister. Makulimlim na naman. Yung ating panahon ngayon is ano? Ano, kakain ka na. Ano sabi mo, Dala? May baha daw. Uwi na daw po yung baha. Uy ka na, boy. Uwi ka na boy, may bahana. May bilad yung, may bilad yung, Magbadaw. mabasa yung panay ni Darling ko, Gretchen eh. Tinig na yan. Huwag mag-ulan na. Hello po kay Sir Rafi Fernando from Chicago. Hello po. Mamaya. Bigyan ako si ate. Good afternoon dun po, Sir Richie Tayangona. Ang ingay mo, boy, baboy. Isip ka, mag-niya akong yelo. Kumingan. Lamig. Baboy ka dyan. Balata. Balakaw. Balayan. Tin. Sabi ko na ni... Hello, anyanagan. Sarasarabagtet ka nga, ano, sarasarabagtet.
Junior Supangan. Hello po, kamusta ka na? Sir Hello, Sir Junior Junior. Supangan. Kamusta Ingat po po kayo kayo ni dyan. Nanay Kuring? Yan. Sabi na ano kanina, mag-uwi ka na, makapag-itim ka pa. Sabi. Good. Keep safe mga ka-DFL. Thank you po. Idol, wala na kayo ni Mr. Bags? Tagal na eh. Tagal na po, sa taon Mr. na. Naputol yung ano niya, Mr. Bag. Anya nagan boyfriend ni Beta. Day likod na. Boy. Si Boy. Kung kakain ka, di, Sabi mo walang ano, katutubo. Oh, parang marunong siya. Marunong siya. Kailan ang catch and Salitang cook ulam ninyo? natin. Nakakamiss kasi. Ano, Abangan nyo guys yung aming ano, pagtawid ng ano, paglalaot ulit. Bawa niya yung mga makakasama namin. pag mamalabanos namin. Secret niya. Pagsisisid namin, charot. Pagsisisid. Lang Kahit talaga. hindi marunong magsisid. Magsisid kami ng Basta lokal. mga ading Team DFL, condolence sa family ni Apong Dora, wanan biyag, sa sala ti chat-chat-cha, ading masakupkan sa, nakakaalong si Apong Dora, kastangan pagsalaim. Yun. Kapon nga anong sa libing niya, sabi namin yun ang ipatugtog, yung chak-chak-chak. Ading mas, kaya lang wala naman silang ganong ano. So si Apong Dora guys, is pumanaw siya nung Sunday. Hinatid namin kahapon sa Nilibing. ano, Bebes. sa Batasan Public Cemetery. Dinalaw So, na namin sila. yun. Eh, si Lola Doro kasi medyo ano na din, mahina na siyang kumain, parang ano na, hindi na rin siya nakakatayo gaano. Bangon-bangon na lang. Sobrang payat niya na din, namayat talaga siya. Kaya yun, Dala na binigay rin ng din. ano, katandaan. Dala na rin ng katandaan. Buti nga siya, inabot mo. Magmandi mo lang yan. wala na kapagkain dyan. Anong tayo? Dilem? Wala yan. Kung tayo bukas doon, kunin nyo na lang yung doon. Bukas, hintay ko na. Binta nyo dito, oh. Binta nyo lang dito. Wala akong baril. Binta nyo lang dito. Sanda lang daw. Ganda ng live view ninyo. Tinapay sina Aisa at Peng, palaman si Miss Greta. Ano daw? Ano daw? Tinapay daw tayo palamog. Pandi Coco. May mga daw mamaya! Hindi magawi din guys. Sarap bagtin nga. Sarap. Nantay niya daw. Hoy! May bag dito mamaya! Yan ang ulan, oh! Nantay niya yung sagot natin, Greta. Walang dadalo daw siya. Ano yan? Walang bagyo ngayon. Mayroon! Meron ako kape. Oh, nag-text daw sa kanya si Kim Atienza. Eh? Kuya Ken, wala yun. Sana all magaganda, sabi ni Sir Alfred Orlanda. Hinyamot tayo. Thank you. Sa ano lang po yan, sa screen, sa personal, agko-coursing. Shout out po kay Sir Aristotle Abante from Socrates, Abante. Sige, kaya mo yan. Socrates. Kunin ko yung Socrates. paltik. Parang di maubos yung link niya. Kabati naman po kayo. TikTok ng TikTok. Ay, pagbigyan mo na birthday niya ngayon. Ah, sige nga ron. Singsinta lang yung Birthday niya. Oo. Very happy birthday. Hello po sa ating 177 viewers. Kano kayo man umulit kay Mito? Kajineg, yung ayab magkuha daw kami ng kay Mito sa kanila, diskuday. Ayun na namin magkuha. Kaya lang gapang habol yun eh. Panghabol po kasi ng itak yun si Boy. Boy Bua. Kapag di mo binigay daw yung number mo, habulin ka niya ng itak. Hindi, may ano po yun, parang nagkaroon ng ano yung ano yun. Nakagat lang na aso yun. Nakagat siya ng aso. Hindi yata ng paggamot. So, nagkaroon ng difference yung kanyang ano. Ucha. Kanyang utak.
Ah, magugas na lang po. Wait ko po yung Malabanos episode nyo. Sigurado, lakas ng sigaw nyo sa panguhuli. Good luck po sa amin. Sana marami tayong mahuling Malabanos. Sana ganun kaba sa sawa. Ano? Hey guys, ano ba na naman yun? Paalam na kami guys. Kami magugas ng plato. Tsaka ano, yung ano, panahon kasi kinakabahan kami sa panahon. Baka biglang umulan. Binabantayan namin tong panahon, baka ano, umulan. Apay nilabasan nyo mati-shout out ka. Ano ti-shout out mo, Sir Nald de la Rosa? Di ko nabasa. Shout out kay Sir De La Rosa. Shout out ka sa Arnold de la Arnold Rosa. De La Rosa. Nald. Sir Nald de la Rosa. Hello po, Nald de la Rosa. Hello po, Nald de la Rosa. Hello po, ingat po kayo dyan, Sir Nald de la Rosa. Ingat po. Sabi ni Dana, sino yun? Sino yun? Spy catcher. Shout out po kay Mark, Zane, Javier, at Carl Dominguez ng San Francisco, California. Hello po sa inyo. Ingat po dyan sa California. Xavier ba? Javier. Xavier. Hello po sa mga, ayan, di ba? Nilampasan yung rin daw si Julius Cross. Shout out po kay Sir Julius Cruz. Kay Rosemary Lorenzo. Hello po kay Ma'am Rosemary. at kay Sir John Lorenzo from St. Louis, Missouri. So, yun guys. Anyong po, so yung jong. O yan guys, ano, out na muna kami. Yes, kami ay maghahalo ay mag-ano na. Mag-aakas na ng bilad. Hango ng palay. Bye po. See you po ulit sa mga susunod naming live at episode. Bye po. Magtampo sa inyo yan. Kay, ano yun? Kay Sir Marshall Dulay. Hello po. Ingat po kayo dyan sa KSA Royal. Si Julius nga yung pinapa-shout out mo. Sino? Yung Rainier. Ayan o, Julius Cruz. Ay, may pinapa-shout out yata yung Julius Cruz. Ay, ito o. And bye po! Bye-bye. See you in next vlog. See you in next vlog.